Hello guys, for today's video guys, may repair tayong Concert 502 guys. Balito siya guys. Original po guys. Ito yung board niya. Yan. Yan guys, may tatak siya na Concert. Yan ito guys. Yan. So bali ang problem pa nito guys, naka-protect siya guys. Ayaw mag-sound. Walang audio. Ayaw mag-on ito guys, oh, yung relay niya naka-protect. So na check ko na pala ito guys at pinalitan ko na yung mga transistor at itong resistor. So share ko lang ito guys, ito kasi nag-open pala ito guys, yung 33. Yan guys, yan yung problem niya guys, bumaba yung kanyang bias. Ito guys, check ko muna yung bias niya guys. Guys, gumamit pala ko ng test valve outlet para safe yung ating repair o natin guys. Ayun, check natin yung bias na guys. Nakahang pala yung guys, yung 33 kasi open yan guys. Kaya yung resulta niya guys, ganito guys. So yan guys, mababa yung bias. Wala ito. Ayan, mababa siya guys dito sa kabilang channel. So ito guys, 0.59 yun, negative. Ito sa positive driver nya, ayan, 0.59. So ito pala guys, ito yung nakita kong ano nya, nag-open yung 33k. Ito siya guys, itong resistor guys. So pinalitan ko na guys yan, yung mga maliliit na transistor. Yan, mga resistor. So palitan ko muna ito guys. Check natin ulit yung kanyang bias. So ayun na guys, na palitan ko na siya guys, itong resistor. So check ulit natin yung kanyang bias. Ayun guys, check natin. Ayun, 0.59 na positive, tapos yung negative na sa bigla naman guys. Yun, bantay na guys. So hindi pa rin nag-on yung kanyang relay guys. So bali ito pa rin yung check natin. Check natin muna guys kung meron siyang DC out. And guys, wala naman siyang DC out. So double check muna guys kung saan dito yung problem, bakit hindi siya nagre-relay. So ito pala guys, hindi pala ito nakabit yung supply ng protect or speaker protect na guys. Yung supply pala ito guys. So iba yung design niya guys, original kasi ito. So yun guys, testing natin kung mag-on na. On ko muna guys. Yan. Yan, napansin nyo guys, parang malagatik na. Yun. Isa pa. Ayun guys, nag-on na yung kanyang relay. So bali yung malagatik pala yan guys, dito yan guys sa mga kapasitor, kaya nagralater yung kanyang relay. Nakapos ng supply ito guys, yung kanyang relay. So okay nito guys, update ko na lang kayo guys sa next video kung normal na yung kanyang tunog. Okay guys, thanks for watching.